DZGB. Kayo po ba ay may katanungan sa PhilHealth? Nandito na ang programang Alagang PhilHealth. Magbibigay linaw sa inyong mga tanong kasama ang PhilHealth Regional Office No. 5. Mapapakinggan alas 10 ng umaga sa DZGB. Damang-dama ang benepisyo ng PhilHealth sa Alagang PhilHealth. Ngayon, nandito na ang inyong mga anchorman. Pwede ba magpakonsulta dyan sa PhilHealth, Miss Gigi? Pwede magpakonsulta? Pwede. Basta ikaw. Ang ikukonsulta ko yung UTI. Yan. Alam mo yung UTI? Urinary tract infection ba yan? Hindi. Umibig. Ano? Umibig. Tapos iniwan. Yan. So, ikaw ba, Sir Pio, ay may UTI? Umibig nga ako, tapos iniwan, hindi na tayo baga sinasamahan sa programa. Hayaan na, Sir Pio, kasi covered daw ng ilang konsulta ang UTI. Hindi nga alam yung UTI mo. Ibang UTI ito. Alagya ka. Ay, good morning sa iyo dyan sa PhilHealth. Good morning, good morning. Yes, good morning, Sir Pio. Of course, good morning din po sa lahat ng mga nakikinig at nanonood dito sa Alagang PhilHealth sa DZGB. Alam mo, this is a common notion, takot tayo magpakonsulta. Kasi, yung pera baga, yung pera. Ngayon, paano nakakatulong yung PhilHealth sa masa, yung mga member ng PhilHealth, para ma-encourage na rin silang magpakonsulta, para wag nang para maagapan ba yung sakit? Meron bang sistema dyan yung PhilHealth? Yan na konsultang yan? Yes po. Napakagandang insight yan, Sir Pio, na na-mention mo, na ang mga Pilipino ay takot magpakonsulto, takot magpa-check up. Siguro, ang usual na reason nila is, una, kapag nagpa-check up daw sila, imbis na hindi nila alam na may sakit sila, malalaman tuloy nila, may problema tuloy sila. Ang gastos pa. At yan, pangalawang reason kung bakit ayaw mag-check up, kasi ayaw daw nila ng gastos. Yung gastos ng pagpa-check up mo, and gastos yung mga susunod na pagpagamot kapag nalaman mo may sakit ka. Pero ginawa na yan at paraan ng PhilHealth. According to our Universal Healthcare Law or RA 11224, dapat daw ang PhilHealth ay mayroong primary care benefit na binibigay sa ating mga members. Ito na po ang tawag natin na PhilHealth Consulta. Ang PhilHealth Consultasyong sulit at tama o mas kilalang PhilHealth Consulta ay ang pinalawak na primary care benefit ng PhilHealth. Ang primary care benefit po o pangunahing pangalaga sa kalusugan ay isang benepisyo na hindi na kailangan ma-confine sa ospital para ma-avail. Di ba usually pag naisip natin ng PhilHealth, naisip natin, na-claim natin ang benepisyo kapag tayo ay na-ospital. Ito po ang ating PhilHealth Consulta, no need po for confinement dahil primary care benefit nga po ito. Bakit primary? Ang goal po ng ating PhilHealth Consulta is early detection ng ating mga sakit para mapapalagaan natin ang ating mga members bago pa man po sila magkasakit or lumabha ang sakit. So, imbis na hindi na tayo umabot dun sa confinement or hospitalization, andito po ang PhilHealth Consulta para mapapalagaan kayo bago pa man kayo magkasakit or habang hindi pa malala ang inyong mga sakit. And through PhilHealth Consulta, yes po, Sir Pio, go. Kung ako gusto magpakonsulta, anong mga serbisyong nakapalaman dyan sa konsulta? Paano? Anong serbisyong nakapaloob dyan sa konsulta? How can I avail of it? And ano ang andyan sa konsulta package na yan? Yes. So, ano po bang covered ng PhilHealth Consulta? Nag-wonder kayo. So, under PhilHealth Consulta, libreng konsultasyon mula sa primary care physician, health risk screening at assessment. So, upon consultation po, nagpa-check up kayo sa doktor, sa inyong primary care doctor, kasama na rin po din yung health risk screening at assessment. Ibig sabihin, kung wala pa kayo masyadong nararamdaman, based on your medical history, based on mga signs and symptoms nyo noong panahon,
pwedeng mag-assess si doktor ng mga health risks mo. Sabihin mo na, wala naman po akong nararamdaman, pero minsan po nasakit na yung ulo ko, nahihilo ako, chinek yung BP mo, normal naman. Pero since mag-history ka na medyo parang tumataas yung BP, maaaring recommend naman yung doktor ng mga piling, laboratory, and diagnostic tests. So ayun, aside from the consultation, the health risk screening, kasama din po sa pinagkonsulta ang mga piling laboratory at diagnostic tests. And kapag nakita doon sa laboratory at diagnostic test na kailangan mo na mag-maintenance na gamot or kailangan mo na dapat may medicine ka na sa nakitang nararamdaman mo dahil doon sa mga laboratory exam na yun, pwede rin kayong mabigyan ng mga piling gamot ayon sa health risks ninyo, edad at pangangailangan nyo bilang pasyente. Paano ba? Sabi mo magparehistro. Paano magparehistro bago maka-avail niya na konsulta? Okay. So, paano nga ba magpa-register sa konsulta? We have several ways po. Tatlo ang ways natin para mag-register. Una po, yung tinatawag natin na member-initiated registration. Pag sinabing member-initiated registration, pwede po kayo mismo ang mag-register sa inyong sarili. Pumunta lang po kayo sa aming website, www.philhealth.gov.ph. Pumunta po sa online services at hanapin ang member portal. Pwede po kayong gumawa ng account, and once gumawa na kayo ng account, pwede po kayong pumunta dun sa konsulta module natin at ipipili nyo na po kung saan gusto nyong konsulta facility mapunta. Now, pwede nyo po kasi i-search doon sa konsulta module kung saan province nyo gusto. For example, gusto nyo i-type na Albay, pipiliin nyo yung province of Albay, lalabas po doon lahat na accredited consulta facilities in the province of Albay. For example, si Sir Pino, taga-Albay siya, pero yung spouse niya ay nagtatrabaho sa Manila, pwede naman po yung asawa, bakit ko yung reaction sa kagad, Sir Pino? Wala akong ginagawa. For example, nila, yung dependent ng anak, nag-aaral sa Ateneo de Manila. Di ba? Dependent na siya. Ang kagagawa dito sa konsulta, hindi lang po si member ang pwedeng mag-register. Pati po yung mga dependents ninyo, pwede silang mag-register to their chosen accredited facility. At not necessarily po kung ano ang napili para by member, doon din yung mga dependents niya. Example ko na lang yung panganay ni Sir Pio na nag-aaral sa Ateneo de Manila. Imbis na dito sa Albay, since dyan siya madalas, pwede lang i-type NCR or Metro Manila or Quezon City ang Ateneo, di ba? So, i-type din sa Quezon City, lalabas doon lahat ng accredited facilities, consultant facilities in Quezon City, at piliin na lang yung gusto niya. Yun yung kagandahan doon, may portability po itong benepisyo. Kahit saan man kayo, pwede kayong makapag-avail. At kung ano yung facility ni member, doesn't necessarily mean na yun din ang facility dependent. Depende po kung ano ang convenient for you. So that is our first type of registration, yung member-initiated. Pwede rin naman po ng PhilHealth-assisted and initiated registration. Ibig sabihin, pwede po kayong pumunta sa aming mga opisina, sa aming local health insurance office, magpa-assist po kayo doon, magpa-register sa isang consultant facility. Pwede rin po kayo magpa-assist sa ating mga PCares or PhilHealth Customer Assistance Relations and Empowerment staff na naka-assign sa iba't ibang hospital. And then, pwede rin kayong magpa-register to our PhilHealth Action Center hotline. And then, the third way naman po is through third-party assisted registration. Pwede po kayong magpa-assist mismo doon sa mga consultant coverage providers natin. Ang ibang LGUs naman natin ng ibang agencies ay meron din po kakayanan, may access dito sa ating consulta module para may register po kayo sa inyong chosen consulta facility. Yun. Pag pupunta baga sa konsulta, diyan mapakonsulta, may mga sinasabi, pa-test ka, laboratory, diagnostic. May sakop ba dyan ang PhilHealth? Yes, sabi ko nga kanina, one of the things na covered po ng PhilHealth Consulta ay yung ating mga laboratory or diagnostic exam. And we have a total of 15 diagnostic services na sakop ng konsulta. So 15 po ito lahat-lahat. Yung mga basic natin ito na mga diagnostic and laboratory exam for early detection ng mga non-communicable and non-serious diseases. For example po,
CBC or complete blood count with platelet count, covered yan ng PhilHealth Consulta. Para check ang inyong cholesterol, HDL, LDL, and triglycerides, pwede po kayong mag-avail ng tinatawag natin na lipid profile. Para ma-check kung kumusta ang inyong blood sugar levels, available din po through PhilHealth Consulta ang fasting blood sugar, oral glucose tolerance test, and glycosylated hemoglobin test. Para naman po sa iba't iba pang mga diagnostic test, cover din po ang creatinine test, chest x-ray, sputum microscopy para po sa may mga tuberculosis, electrocardiogram or ECG, urinalysis, pap smear, fecalysis, fecal occult blood test, and yung dalawang pinakabago po natin na covered ng ating PhilHealth Consulta na diagnostic test is yung ating mammogram and ultrasound, specifically for breast, upper abdominal, and pelvic ultrasound. So, all 15 na po yun, kapag kayo po ay nakarehistro sa isang consulta facility at kayo ay nagpa-check up, nakita ng doktor na kailangan mo ng ganitong test na part dun sa 15 na na-mention ko, maaagayin po yan na libre sa ating accredited consulta facility. Yun. Oho, dami pala ano. Pag nagpa-check up ka, consulta package, under consulta package, ito yung dapat na i-test, yan, pwede dyan. Now, di na-test na, may na-find out, kailangan mong gamot na ganito. May mga sakop bang gamot yung PhilHealth dun sa consulta package? Opo. So, meron naman tayong mga total of 21 medicines na covered ng PhilHealth Consulta. Ito po ay mga piling gamot or medicines para sa mga usual or karaniwang sakit tulad ng asthma, cough and colds, pneumonia, diarrhea, UTI, ganyan. O, sabi mo, Sir, UTI, hypertension, diabetes, at iba pa. So, para po may idea yung ating mga listeners at yung mga examples ng ating mga medicines na covered ng PhilHealth Consulta. Una po, yung ating mga antibiotics or antimicrobial. Kapag kayo po ay nagpakonsulta sa isang PhilHealth facility, nakita po through our laboratory diagnostic test na positive na po kayo for infection, may bacterial infection, at kailangan ninyo ng antibiotic, pwede po kayong maka-avail ng free medicine tulad ng amoxicillin, poomaxiclam, patrimoxazole, nitrofurantoin, ciprofloxacin, and clarithromycin. So yun po examples ng ating mga antibiotics na covered ng PhilHealth Consulta. Another naman po, kapag through our check-up, nakita na kayo ay dehydrated, pwede po kayo bigyan ng libreng gamot na oral rehydration salts natin or Orisol. Pag ang findings naman po sa konsulta ay kayo ay may asthma, pwede kayong mabigyan ng prednisone, salbutamol, and fluticasone, and salmeterol. Pag nakita naman po na meron kayong lagnat, libre din po ang paracetamol na ibibigay sa inyo sa ating mga konsulta facilities. Kapag upon checking naman po ng inyong fasting blood sugar or yung oral glucose tolerance test na mataas ang blood sugar ninyo at meron kayong diabetes, pwede po kayong bigyan ng libreng gamot tulad ng glyclazide at metformin. Pag nakita naman, Sir Pio, mataas ang cholesterol mo kasi araw-araw ka nag-eleksyon. Oo. Pwede ka bigyan ng ating anti-dyslipidemia dahil ng mga medicines tulad ng simvastatin. At kung aside from mataas ang cholesterol, high blood ka din, Sir Pio. Kasi hindi mo kinahanap ang mga taong wala at iniwan ka na. Pwede mo pala bigyan ng mga anti-hypertensives or mga gamot para sa high blood tulad ng amlodipine, losartan, enalapril, metoprolol, and hydrochlorothiazide. Ito, example na lang nito, Sir Pio. May office mate po kami, si R&D, kasama namin dito sa Public Affairs Unit. Siya po ay may maintenance medicines na talaga sa blood pressure niya, may high blood na siya. Pero dahil nag-register siya sa PhilHealth Consulta at nagpa-check up siya doon sa aming consulta facility, which is the Legazpi City Hospital, pag-check up niya po doon sa Legazpi City Hospital, ay binisitahan na kaagad siya at binigyan siya ng gamot. Yung dati niya na maintenance medicines ay nakukuha niya po sa PhilHealth Consulta. So yun po ang kagandahan natin doon. So aside from that, meron din tayong anti-thrombotic medicines tulad ng aspirin and ating mga antihistamine kapag kayo ay na-allergy tulad ng chlorpheniramine. So yun po yung mga gamot na pwede ninyong makuha
through PhilHealth Consulta. Again, itong mga gamot po, hindi nyo lang ito magiging basta-basta. Ano po? Nakadepende rin po ito sa check-up at laboratory diagnostic exam, kung ano lang po ang kinakailangan ng gamot at riniseta ng inyong primary care physician, yan din po ang mga avail ng medicines through PhilHealth Consulta. Sino pwedeng gumamit niyan na konsulta na yan? Opo. So, pwede na konsulta po lahat ng Pilipino na member ng PhilHealth ay pwede pong makapag-avail. Ulitin ko po, dapat member po kayo ng PhilHealth. Kailangan nyo lamang po mag-register sa isang PhilHealth accredited consulta program provider para makagamit ng benepisyo. Sa pamamagitan ng pag-register sa ating mga consulta facilities, nalalaman ng doktor at healthcare workers ang mga individual needs ninyo na kailangang alagaan bilang primary care provider. Ang mga doktor sa ating mga consulta facilities ay magsisilbing gabay po para hindi na mabisa at abot kayang serbisyong pangkalusugan ayon sa pangangailangan ng pasyente. So imagine po kung lahat ng Pilipino ay nag-a-avail nito ng PhilHealth Consulta at bago pa man po kayo magkasakit or habang hindi pa malala ang inyong sakit, napapangalagaan na kayo, nabibigyan na kayo ng maintenance medicines, na-check ang inyong mga laboratory levels every now and then, inuunig na po para magkaroon ng mga long-term hospitalization. Inuunig na po kayo makonfine dahil napapangalagaan na ang inyong kalusugan. Yun po talaga ang goal ng ating PhilHealth Consulta. Although meron tayo mga benepisyo for hospital confinement, meron tayong benepisyo for say benefits, meron tayong benepisyo para sa lahat ng mga operations at procedures, mas gusto pa rin natin na maiwasan ang sakit. Sabi nga natin, prevention is better than cure, kaya yun ang ginagawa natin dito sa PhilHealth Consulta. Tandaan niyo po, lahat ng Pilipino na miyembro ng PhilHealth maaaring makagamit ng PhilHealth Consulta. Kailangan ba magdala ng titulo ng lupa kung maparehistro sa konsulta? Hindi kailangan, pero pwede naman, Sir Pio, kung gusto mo ipagyabang yung mga hasyenda mo. So, tawag din ang question nila, usapang dokumento, ano yung mga documents na kailangan i-submit kapag tayo ay magpaparegister. Una po, walang document na kinakailangan upang magpa-register. Ano po? Pero, para mapadali ang ating magpa-register sa PhilHealth Consulta, pwede po natin dalhin yung ating PhilHealth ID or member data record or any document man po na nagsasaad ng inyong PhilHealth identification number. Yun lang naman po kasi talaga ang kailangan natin kapag tayo ay magpa-register sa PhilHealth Consulta, yung ating PhilHealth identification number or PIN. Kung wala naman po kayo PIN, kayo po ay magpatulong lang sa pinakamalapit na opisina ng PhilHealth para mabigyan o malaman nyo ang inyong PhilHealth identification number. Pwede bang gumamit ng konsulta yung hindi naman nakarehistro? Pero member ako ng PhilHealth. Oo. Kung kayo po ay member at hindi pa registered sa PhilHealth, dapat po hindi pa registered sa PhilHealth Consulta rather, dapat po muna magparehistro kayo sa PhilHealth. So yun po ang pinaka-importante na mention ko kanina, lahat ng Pilipino na registered sa PhilHealth ay makakapag-avail ng ating benepisyo sa PhilHealth Consulta. So ganun lang po, simple. Ano po, magpa-register muna sa PhilHealth. Kailangan nyo lang po, kung hindi pa kayo register sa PhilHealth, mag-fill out ng tinatawag natin ng PhilHealth Member Registration Form or PMRF at isubmit ito together with your supporting documents, tulad ng birth certificate, photocopy ng valid ID, or birth certificate ng ating mga dependents, ng mga anak, or marriage certificate of your spouse. Isubmit lang po ito sa opisina ng PhilHealth para may register na po kayo, may pasok na kayo sa ating National Health Insurance Program. And since nagpa-register na lang naman po kayo as a member ng PhilHealth, at andun na lang naman kayo sa opisina namin, magpa-register na rin po kayo sa inyong chosen consulta facility. Membro na ako. Bakit kailangan pa magparehistro sa konsulta provider? Bakit kaya magparehistro? Para syempre makita mo pa ako lalo sa video. Ay, joke lang. Importante po, magparehistro tayo sa isang consulta program provider kahit member na tayo ng PhilHealth. Kasi po ito ay sunod sa tinatawag natin ng Universal Healthcare Law. So under the UHC law,
dapat daw po lahat ng Pilipino ay may access to primary health care. Ito po ang way ng government natin para ma-ensure na ang bawat Pilipino ay mayroong doktor na tutugon sa kanilang pangailangan pangkulusugan. Sa ganitong paraan po, hindi putol-putol yung pangapangalaga sa atin, sa ating mga miyembro. Dahil yung consulta provider po natin, sila na mismo ang nag-refer sa ating mga healthcare providers kung may kinakailangan. Di ba nga, sabi ko, sa consulta facility, papangalagaan namin kayo bago pa man kayo magkasakit or habang hindi pa lumalala ang inyong sakit. Kaya na kung nagkataon ng Sir Pio, medyo hindi naman natin maiwasan, lumala na yung paramdaman, yung consulta facility po mismo ang nag-refer sa inyo sa higher level facility. At hindi lang yun, hindi lang referral, pati yung medical records niyo, Sir Pio, yung pag-check up na history sa inyo, yung mga medicines na binigay sa inyo, yung mga laboratory results na ginawa dun sa consulta facility, ipo-forward po doon sa higher level facility kung saan kayo i-refer. Para buong-buo po na makikita yung health history ninyo at mas maging effective yung magiging treatment sa inyo ng higher level facility. Saan yung mga lista niyan? Hindi namin alam yan. Saan ba yung lupalop na yung mga konsultan? Saan yan meron? Yes, so kung nag-order po kayo kung ano ang mga accredited consulta facilities natin, pwede niyo po bisitahin ang aming website, www.philhealth.gov.ph. Right now, we have a total of 29 providers, accredited providers sa probinsya ng Albay. At patuloy po ang PhilHealth accreditation team namin na bumibisita sa iba't iba pong mga providers para kumbinsihin sila na mag-pa-accredit as PhilHealth Consulta Facility para mas marami pang pagpipilian ang ating mga Albayanos na mga miyembro ng PhilHealth. Yeah. Now, para po may idea ng ating mga listeners, daanan ko lang Sir Pia, 20 lang naman sila, 29 lang naman, daanan natin baka yung mga nakikinig natin curious na at gusto lang pumunta sa pinakamalapit na consulta facility para mag-avail ng benefits. Now, ito po yung mga accredited consultant facilities natin. Sa Kamalig po, we have RHU Kamalig. Sa Daraga naman, we have Daraga Doctors Hospital. Sa Ginobatan, we have RHU Ginobatan at Ado General, RHU Ginobatan na po sa Ginobatan. For Legazpi City, we have Ado General Hospital, Albay Doctors Hospital, Legazpi City Health Office, Legazpi City Hospital, and the Regional Medical and Dental Unit, which is nasa Habsimen Ola Unit. For Libo naman po, we have Rural Health Unit, Libon lying in. Sa Ligaw po, consulta facility natin ng ating provincial hospital, sa Josefina Del Monte Duran. And then also Ligaw City Health Office at Zone Medical and Intervention Hospital. Sa Malilipot po, we have RHU Malilipot. Malinaw Rural Health Unit naman po sa Malinaw. Malito RHU sa Malito. Sa Puduran, dalawa po, Dr. Erlinda B. Estanislao Memorial Hospital at Puduran Rural Health Unit. Sa Pulangi naman, we have RHP Pulangi. Sa Santo Domingo, we have Rural Health Care Center of Santo Domingo, Albay. At sa Tabaco City, marami-rami na din po. We have Cabrera General Hospital, Dr. Amanda Coppy Memorial Hospital, Dr. Lorenzo Ziga Memorial District Hospital, Family Wellness Clinic, Mother and Child Clinic, San Miguel Lying-in Clinic, City Health Unit Tabaco City, at San Martin de Porres Primary Care Facility and Multi-Specialty Clinic Incorporated. So, sa TV naman po, meron din tayong dalawa. We have RHTV and TV Doctors Infirmary. So, ganun po karami na yung accredited consulta facilities natin dito sa Albay. At patuloy pa po natin na dinadagdagan para mas marami pa kayong choices. So, kung may narinig kayo na consulta facility na malapit sa inyong lugar, pwede na po kayo magpa-request na doon para doon na kayo mag-avail ng mga benepisyong konsulta. Yan. Yung, may nagtatanong, yung rabies ba? Yung nakagat? Covered ba yan ng PhilHealth? Yes po. Ang rabies po ay covered po ng PhilHealth. Pero through our accredited animal body treatment centers lang po. So, hindi po lahat na accredited hospital ay pwede nyo mapag-abilan ng PhilHealth benefit natin for animal bite. Meron na po tayo ng mga piling accredited animal bite treatment centers. Sandali na, buksan natin para alam nila, Sir Pio, ano
kung ano tong mga animal by treatment centers natin. Sa Yun. sa Opo. Mhm. Or pwede ipadala ko na ng Sir Tio sa susunod. Yeah. Or dito po. Dami, Ayan pa na, nabuksan ko na. daming mga kwan. Basta, Daming mga nakakagat talaga na nagpupunta sa mga animal bite center. Ka-importante yun malaman natin. yes po, opo. Sandali po, hanapin natin yung sa Albay para mabigay na natin yung mismo. Sagutin natin, ito na. Ito po yung mga animal bite treatment centers natin kung saan po covered na PhilHealth yung pag-treat sa inyo kapag napagatin. Aso kasama na po yan yung mga injections natin, ano? Oho. Mga vaccines natin. So, animal bite treatment centers natin include BRTTH, or Vehicle Regional Hospital and Medical Center, Ziga Memorial Hospital in Tabaco City po, ang Albay Provincial Hospital po natin sa Ligao, and then meron din tayo ng mga private ng mga animal bite treatment center. Isa po dito ay si SNS Animal Bite Clinic, ito po ay sa Tuburan, Ligao City, Oho. and also UST Hospital po dito sa Legazpi City. So, dito yung mga animal bite treatment centers na nag-o-offer ng ating animal bite treatment package na covered po ng PhilHealth. Pwede pala sa UST Hospital, ano? Yes po. So, animal bite treatment package po natin, for the information of everyone po, dati 3,000 ang package natin dyan. Ngayon po, ang case rate natin dyan is 5,850 pesos. Ang covered po na services dito sa animal bite treatment package natin is yung rabies vaccine, yung rabies immunoglobulin, yung local wound care, yung pagtiko ng kagat mismo, kasama rin po yung tetanus toxoid and anti-tetanus toxoid serum, antibiotics if kinakailangan, at mga supplies tulad ng syringes, alcohol, antiseptics, at iba pa. So, mga gamit po ito through our animal bite treatment providers. So, yung mga na-mention ko po, dun lamang po. Eh, mabuti kung yung kumagat sa akin yung iniwan ako. Hindi ako magpapa-rabies test. Nasaktan ka lang, pero hindi ka naman na-rabies. Babay na, babay na, babay na. Anong oras na, Miss Beautiful? Yes po, ang oras ngayon is 10:29. Patuloy naman din siya po bago ako magpaalam. Ano po, Aha. patuloy panawagan ng PhilHealth sa lahat ng ating mga members sa siguraduhin natin updated ang ating contribution, maging ang ating records para tuloy-tuloy po ang pagkamit ng benepisyo at para mas marami pa tayong matulungan. And dahil po walang bayad ang pagkuha ng PhilHealth ID at member data record, Mhm. Naputol ka, Ma'am Gigi? Hello? Hello? Naputol ka, Ma'am Gigi? Nawala signal. Ma'am Gigi? Shh. Nawala na yung audio tsaka video. Hello? Wala na. Nawala, Jerome? Oh, go ahead. Naputol? Naghang. Shh. Ma'am Gigi, naghang na. Salamat po kasi doon pag-antabay. Till next Thursday, sa Alagang PhilHealth. Sa pangarap po kan PhilHealth Region 5, naghang na po kaya, salamat kasi doon pag-antabay. Mahal na Diyos ang magbantay. Inyong napakinggan ang Alagang PhilHealth. Makinig muli sa susunod na Huwebes, alas 10 na umaga, dito sa DZGB. Alagang PhilHealth. Hatid sa inyo ng PhilHealth Regional Office No. 5. Maraming salamat po sa inyong pagsubaybay. Uy, ano raw yun? Kaya raw